Okay, so cold start tayo ngayon guys. So first time cold start to since ginawa to kagabi. Ayan guys yung cold start niya. So naka-open pipe yan na 2.5 inches sa mga tatanong. Kasi yung muffler niya, ito. Kurinig ako, so ito yung nakababa pa. So kakabit natin susunod yan para mas tumahimik. May konting vibration kasi dun sa kabitan ng open pipe, nakikita. Okay guys, so yun nga, ayan, may oxygen belt. Okay, ito guys yung tunog sa loob. Obserbahan pa rin natin guys kasi hindi naman siya masyadong na-check kahapon since late na. So may usapan naman kami after a week, siguro after a week babalik ko doon. So i-check namin kung ano yung possible, kung may leak or kung may sumasayad. Yan. I-message lang si Boss Jeff kung may gusto kayong ipagawa sa full exhaust. And sobrang bait guys si Kuya Jeff. Yan. Si Papa Jeff. RPM lang yung guys, pero ganda. May hatak pa rin. Hindi naman nawala yung hatak. Pang-troll sa mga nakasubi. So, pagpasensyahan nyo na po at gusto lang mag-Subaru since hindi natin afford.